Wala po, Nay. Wala po. Sumabit yung kahoy, sumama sa damit ko. Kaya nagulat ako. Nahulog yung kahoy. Sumabit kasi dito yung nagpako. Nahulog siya. Siya na po, Nay. Bisa ko din. Ang init, guys. Hello guys, nagluluto ako ng nilagang baboy. Sa kahoy ko na niluto kasi naubusan kami ng gas stove.
Hello guys, welcome to my love, to my live. Hindi ako nagpakita, so hello, good morning, mega mega love shoutout sa family in my house. So, sa kahoy ako nagluluto. Kakatuwa kasi nakaka-enjoy no, sa kahoy ako nagluluto. Nabusan kasi kami ng gas stove. Pero enjoy naman, kahit di ako expert. Ayan. Patay tayo dito guys, dugo sa utak. Hindi ko na-gets yung sinabi niya. Iwan ko yung... Super init guys. Super init. So ito, yan. Nakakatuwa guys. Ano, nasa province ako. So, enjoy naman. Nagluluto ako sa kahoy. So, masarap ang luto sa kahoy. No chemical. So, native culture. Napakaganda. So, yun nga lang, mainit. Nadudusa yung kotse ko ba? Mainit. Ay, get my tissue.
Uding. Thank you for coming. Maraming salamat, Sir Uding, sa support. Medyo bumaba kasi yung WH ko, kaya ito kahit busy, kailangan ko mag-live. Ang tagal ko na rin hindi nakapag-live, so ngayon lang ulit na ulit kasi talaga nun super busy ako. Nagbisi-bisihan si host, kaya ngayon live-live muna ako for the meantime. So quick LS lang to, pang-update lang para sa WH ko. Super bababa na talaga. Tsaka napag-iiwanan na ako. So, late pa ng bahay ko. Yung mga kasabayan ko, malaki na bahay nila. Sa akin, late po. So, ang tagal ko na rin hindi nakapangisda. So, napag-iiwanan na ako. Medyo na busy kasi eh. Kaya, eto, live muna ako. Mabilis lang to hanggang sa matapos yung niluluto ko. Alam nyo ba guys, dito lang ako naka-experience na ano, hi Irene. Thank you for coming, Irene. Mega loud shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pag-support, sa padaan, sa pasilig. Thank you so much. Ayun. So, dito lang ako naka-experience magluto sa may kahoy. Sa bahay kasi namin, shilling yung gamit ko. So, nakakatawa naman. Kakaiba. So, natuwa ko i-live kasi bibihira na lang kasi magluto yung mga tao sa kahoy. Tama ba ko? So, natuwa ko na i-live kasi proud ako na nagluluto ako sa sa kahoy. Oo, nakakatuwa siya. Bongga. Kaya ito. So, yan. Hindi ako expert magpa-apoy ng kahoy, pero tinatry ko yung best ko, magkaroon lang ng apoy yung kahoy. Kaya panay ang punta ko doon para hindi mamatay yung apoy kasi ang hirap magpa-apoy sa kahoy. Ayan. Thank you. Ayan. Thank you so much din sa iyo. Salamat sa pagpunta mo. Sensya na kayo guys ha. Medyo busy pa ako. So, ngayon, ganito lang muna yung live ko. So, nakakatuwa. Natutuwa talaga ako na ganito yung aming kusina. So, nakakatuwa na ganito yung experience ko. Nasa ibang bahay ako, nakikiluto. Sa bahay kasi namin gas stove yung gamit ko. So, dito, kahoy talaga, bali nakakatuwa siya, nakaka-proud na nasa magandang lutuan ako. Kasi nung unang panahon naman talaga is ganito yung pagluluto. Pero, now, na-experience ko na. So, nakaka-proud naman. Yun talaga. Tsaka, okay yun. Tipid sa gas stove. So, nagluluto ko sa kahoy. Marami kasing kahoy dito sa Pangasinan na pupulutin mo lang at hindi mo na rin kailangan bilihin. So, nakakatipid yun. Yun nga lang, mahirap magpa-apoy. Kasi hindi ako expert magpa-apoy ng kahoy. So, kailangan ko bantayan para hindi mamatay yung apoy. Tsaka, pag namatay yung apoy, mahirap siya sindihan, mausok. Hi, Linma. Hi, Sisi ko, Insan Linma. Thank you so much. Nakita kitang naka-live kanina. Pero nilive ko lang kasi ang baba na kasi talaga ng WH ko na hindi ako makapasupport sa iba. So, medyo busy. So, ngayon ito, nagtamang live lang ako. Kaya thank you so much, Insan Linma, sa pag-support kahit na nakita kita nag-live. So, hindi ako nakapunta, no? Ayan, thank you so much. Hi, Insan Tolit. Hello. Mega love shoutout. Thank you for coming. Ayan. Maraming salamat sa paharang. Kailangan niya sa aking economy para lumaki ang aking pangkape. Char. Ayan.
Okay lang yun. Thank you so much. Alam nyo guys, super init. So, nalusaw yung kojik ko. Char. Ayun. Dan sa harang. Maraming salamat, Tolit, sa paharang at sa patamsak niyo dyan, guys. Thank you so much. So, mabilis lang talaga ako, guys, mag-LS. Siguro mga 1 hour lang ito. Pang-update lang kasi super baba ng aking WH. Sobrang na-busy talaga ako ng bonggang-bongga. Kaya ito, tamang live. Wait lang. Nauusog ko lang muna yung kahoy para dumagdag yung apoy. Diba nakakatuwa? Kailangan ko maglagay ng sunscreen saka kasi super init doon sa ang tawag namin dyan dito sa Pangasinan is dalikan. Pero ano ba, kalan, lutuan, ganun. Pero dalikan dito ang tawag sa Pangasinan. So, mainit doon. So, kailangan ko maglagay ng sunscreen sa aking face char. Pasa pala. Ano yung pasa? Super init sa dalikan. Pero, ganun talaga. Ang kagandahan doon is, no chemical yung aking lulutuin kasi, niluto sa kahoy. Dagdag flavor din yon at masarap, di ba? Ayan, maraming salamat, Tolits. Ayan, sa support niyo, guys. Thank you so much. Shout out sa 6 million in my house. Ayan, dito ang aming mamunting dampa. Sweet lang. Tingnan mo. Ayan. Nakapagluto na din si nanay ng kanin. So, ulam lang. Buti nagluto na si nanay ng kanin kasi hindi ko alam kung paano ko lulutuin yung kanin kasi pag sa kahoy, walang hinaan yung apoy. So, mas baka masunog ko yung kanin. Mabuti nakapagluto na si nanay ng kanin. So, ang niluluto ko lang ngayon is yung ulam namin. Nilagang baboy kasi galing sa trangkaso si nanay. So, kailangan makahigop siya ng sabaw para more energy. Ay,
So, nakakatuwa lang. Natutuwa lang ako na ganito yung aming kusina. Proud ako, pinagmamalaki ko na ganito yung aming kusina. Kasi bibihira lang yung merong ganitong kusina. So, pinagmamalaki ko na meron kaming ganitong lutuan. Kaya ito, nilive ko siya ng pongka-pongka. O, diba? Maingit kayo, char. Oo, totoo guys. Napaproud ako kasi ganito yung aming kusina. So, sa bahay, hindi ganito eh. Pero ito, proud ako. Ipakita sa inyo ang aming kusina. Ay, ito. O, diba? So, bibihira na rin yung mga ganito, lalo ng mga taga Manila. Wala silang ganito. Kami meron. O, diba? Kaya, ayan. Ayan, maraming salamat sa pamilyon na naka-stay dyan. Thank you so much guys sa pag-support ninyo. So, malaking tulong yun para sa akin WH. Kasi super baba na talaga at hindi na rin ako nakakapangisda. So, yung mga kasabayan ko, malalaki na yung bahay nila. Samantalang ako parang napag-iiwanan na talaga. So, medyo natagalan din ako sa pag-upload. Nahihirapan kasi ako maggawa ng aking video kasi medyo busy. Gaya rin sa naghahanap din kasi ako ng trabaho. Bilang nga single mom, kailangan ko maghanap ng trabaho para syempre may pinapag-aral. So, na-busy-busy ako doon sa paghahanap ng trabaho tsaka sa mga activities sa munisipyo ba. Active kasi ang lola ninyo sa munisipyo. So, pag may mga activity doon, ako yung laging tinatawag. So, volunteer lang naman yun. Volunteer, wala naman sweldo. Kaya ito, medyo na-busy talaga ako. So, natatagalan ako mag-upload ng aking mga video kasi, excuse me, tapos, natatagalan ako mag-upload kasi wala akong content na video, wala akong nagawa. Tapos, i-edit ko pa, no? So, medyo natatagalan ako. Kaya, bibihira tuloy ako makapag-upload ng aking content kasi, medyo nabibisi talaga. Pero ngayon, talaga kailangan kong i-live. Hindi ko nga rin alam kung okay yung signal kasi kung minsan naikot ba mababa ang signal dito. So, tinatry ko pa rin na i-live para sa akin WH. Sobrang baba na kasi talaga. Ayun, pero itatry ko pa rin yung aking makakaya na makapagawa ng you are from Portuguese and I'm from the Philippines. Thank you for coming on my live. Even I did not understand your language, but you are here on my live. Thank you so much. I appreciate your effort for staying on my LS. Thank you so much. And pardon for my language because I'm not expert speaking in English. Okay? Thank you so much, Bel. Well, ano yan? Valvo, thank you so much, okay? Thank you for coming. Wait, I need check my cookies. So, init talaga dun, guys. Grabe. Talagang yung ja face mo ba, ng init, yung madadarang. Super init kasi, pero ganoon talaga. Hi, Tespa. Hello, good morning, Tespa. Thank you for coming. Mega love shoutout and good morning sa inyong lahat dyan, guys. Maraming salamat sa padaan at sa pasilip ninyo. Thank you so much. Thank you for joining. Okay, pin kita.
Punta ako sa bahay mo. Go to your channel. Okay, I will connect on you. Tespa, thank you so much. Yeah. I'm still watching on your video. That's why I'm here on your channel. I'm still connect on you. Thank you so much, Tespa, for joining on us. Yes, I'm still watching on your video. So yummy. Super init dun guys, grabe. Done. And the bell all. Okay, done.
Mag-add ako ng konting water. And then I need one swallow. I need one swallow. Ang init. Hello, Wilson. Hi, good morning, Wilson. Mega mega love shout out. Thank you for joining. Maraming salamat, Wilson. Yun, nagluluto ako. Nagluluto. So, hindi mo pa rin ako makikita, di ba? Kasi nakatago pa rin. Maraming salamat sa patamsak mo, ha, Wilson. Thank you so much. Kaya kagagaling ko lang sa work ko. Oh, sana all may work. Ako nga naghahanap pa lang ako ng work. Sayang. Punta ako sa work ko. Ito yung dadaanan mo bago ka pumunta ng trabaho mo. Papunta ako sa work ko. Saan bang work mo? Mangingisda ka ba?
Ingat always and God bless you. So, ngayon pa lang ako nagluluto ng lunch. Alas 12 na pala, no? Hindi pa ako tapos magluto. Kaya, ito, gutom na yung kasama ko dito sa bahay. Kailangan kong bilisan pa. Pero, dahil na ako sa bahay mo, Wilson. Ayan. And then ako sa bahay mo, nag-iwan na rin ako ng bakas. At nag-thumbs up na rin. Wait lang, kailangan kong puntahan yung aking niluluto. Ang ingay ng mga manok, diba? Wait lang guys, mag-iigib lang ako dun sa poso. So, maiwan ko muna kami dyan. Hindi mo ka matatapon. Super init. Super init. Hi, Despa. Hello, good morning. So, tanghali na. Hindi pa ako tapos magluto. Ngayon pa lang ako nagluluto. Patapos na rin naman yan. Wait ko lang siyang lumambot. Ayan, guys, please connect on the top. Ano ba? Connect to each everyone. So, baby, padalagay ba ay niya? Then ako sa'yo, Tespa, Dan, and connect to you, Tespa. Thank you so much. Super init, guys. Alas 12 na. Hindi pa ako tapos magluto. Nakalagot. May baby umiiyak. Hindi pwede iiyak. Kasi, bilis, mute.
Ayan, thank you Wilson. Kahit hindi ako itsurang diwata, sinabihan mo pa rin ako ng diwata. Kaya naman, thank you so much. Kahit hindi ako ganun kagandahan, sinabihan mo pa rin akong diwata. O di ba? Sana all diwata sa kanyang paningin. Mapapasana all na lang ako. At thank you. Sa iyong paningin, ako isang diwata. Thank you so much. So yan, same tayo ng lutuan. Sa kahoy tayo nagluluto. Kaya masarap yung luto sa kahoy, diba? So, ayun. Nabusan kasi kami ng gas stove. So, hi Cherry. Hello, good morning. Good noon na pala. So, lunchtime na. Hindi pa ako tapos magluto. Maraming salamat Cherry sa yan, no, nabusan kasi kami ng gas stove. So, sa kahoy ako nagluluto. Nakaka-enjoy at saka nakaka-proud na ganito yung aming kusina at saka yung aming lutuan. Kasi alam ko naman na hindi ganito yung lutuan nyo. So, ako naman ay proud na ipagmalaki sa inyo na ganito yung aming lutuan. Nakakatuwa at saka nakaka-amaze kasi nai-enjoy ko yung pagluluto sa cafe. Nakasanayan ko kasi magluto ako sa gas stove. So, ngayon sa kahoy naman ako nagluluto. Nakaka-proud, ikaw na nga diwata. Kaya nga di ba, sana all ako na yung diwata. Napapasana all nga ako na yung diwata sa kanyang paningin, o di ba? Nakaka-proud na parang iba sa pakiramdam sa paningin niya ako isang diwata, o di ba? Kaya nga nagpapasalamat ako. Paano ka, panay cellphone mo. Kaya nga, panay ang cellphone ko. Pero yung kasi, yung lutuan ko, teka lang. Pinapalambot ko kasi mabuting 20 thumbs up sa channel, ganda. Thank you so much sa pag-thumbs up. Thank you so much. Ayan, pinapalambot ko kasi mabuti yung baboy. So, nilagang baboy yung aking niluluto. Gusto ko kasi malambot yung karne. Kaya ito. Hi, Pongchil! Ang tagal mong hindi nagpakita sa akin. Kamusta ka na, Pongchil? Hello. May kamigalaw shoutout, Pongchil. Maraming salamat sa paharang. Ayan, sa short video mo. Okay. Thank you so much sa patamsak sa aking short video. So, mahina nga video ko ngayon. Mahina yung mga short video ko kasi di ko alam. Parang hindi mabenta, char. Ayan, tamsak tambay lang habang nagla-lunch. Wow, buti ka pa nagla-lunch na. Ako nagluluto pa lang ako ng aming lunch. Kaya naman maraming salamat po sa pag-join habang nagla-lunch. Sana ay hindi ka maumay, Char. At hindi pa rin ako nakikita. So, nakatag ko pa rin, hindi ba? Ayan. Kamusta na sahod mo? Ito nga, wala pa. Hindi ko pa, kasi ang tagal ko na wala din sa YouTube. So, ang tagal kong hindi nakapa-upload. Medyo naging busy nga ako. Noong last month nga, by October, wala akong upload na video. As in, more on short video lang for updating lang. Pero, wala na busy. Ganda time your sinamang Bora. Ganda, tama yan. Tapos natagalan ako ng pag-upload. So, ang tagal ko nawala din sa YT. So, ngayon ito, nagbabalik comeback, parang ganun. Medyo na busy kasi ako, kaya ito, may YouTube short ka, makikita mo doon yung sahod mo. Yes, makikita ko naman, kaya lang wala pa. Hindi ko babuo yung 100 threshold ko. Hindi ko pa nabuo, pero dumating na kasi yung pin ko. Okay na. So, konti pa lang, parang $66 na. $66 na. So, kailangan kasi mabuo yung 100 threshold, di ba? Para magsweldo na. So, ngayon, hindi pa ako nasweldo kasi nga,
Ang tagal kong hindi nakapag-upload, hindi nakapag-live. Oo, so bihira na ako nakakapag-live ngayon kasi medyo busy. Madaming ganap sa buhay ko, kaya ito. At bumaba yung WH ko ng bonggang-bongga, yung aking view, subscriber. Yun na nga rin yung isa pa yung subscriber ko. Umangat na yung mga kasama ko. 18 na nga yung bahay nila, 18K na. Samantalang ako 3K pa lang. Ay, grabe. Napag-iiwan talaga ako ng bonggang-bongga. Kaya ako nasa, wow, lakas makasanoon. Nasa 91 na. Konting kembot pa. Wow, sana all. Napapasana all ako pong. Ay, Sisi Kuy Jack, thank you so much sa pag-support sa pagtambay. Sisi Kuy Jackie, thank you so much. Luis, so, sana all pong chill, konting kembot na lang. Sa sahod ka na, galingan mo pa. Ako kasi nasa 66 pa lang. 66 pa lang yung aking dollar. So, matagal pa. Tagal kasi hindi ako nakapag-upload talaga. So, hindi ko naasikaso. Wait lang. Ayan na nga guys. Hi, hello, good noon, Guwapong Oragon. Thank you for coming. Maraming salamat. Maraming salamat sa pabisita, padaan, pasilip mo dyan, Guwapong Oragon. Thank you so much. And so, ngayon, nagluluto pa ako ng lunch namin. So, malapit na magluto. Nilagang baboy yung niluluto ko. So, malapit na, konting kembot na lang, magla-lunch na kami. Mabuti nga nakapagluto na si Nani ng kanin. So, ito yung ulam niluluto ko na lang. Nakakatuwa. Kasi nagluluto ko sa kahoy. Proud ako, pinagmamalaki ko yung lutuan namin. Kahoy. So, kasi masarap yung luto sa kahoy at saka sinunang panahon talaga ganito yung lutuan. Hindi ba? Lately lang naman yung mga gas stove na yan, mga electrical stove.
So, pero ito talaga yung original at unique na lutuan. Kaya, proud ako na ipagmalaki inyo na ito yung aming kusina. Welcome sa kusina ni KitKat. Thank you sa inyong lahat dyan guys sa pamilya ni My House. Mega love shoutout. Maraming salamat sa pag-support ninyo. Kahit di nyo ako nakikita, kahit nandiyan nakagaganito lang, so nandiyan kayo naka-stay. Thank you so much. So mahina lang yung boses ko ngayon at sana naman naririnig nyo kahit mahina. Yan. So ganito talaga sa buhay probinsya. Province of Pangasinan. So, ganyan ang aming lutuan. Be proud. Proud talaga ako. Proud ako na ganito ang aming kusina. O, diba? Ganda. Ano po yan? Yung pag, clean history, paglilinis. Yun ba yun? Natapos mo na ba linisin yung clean history mo, yung pag-delete ng mga pinuntahan mong live, mga dinigita mong channel. So, kung natapos ko nag-delete yun. Ayan. Nga pala, parang hindi din ako umiikot kasi na nag-Google community training ako kaka-support sa mga premium na ayaw magbigay ng jacket. Oo, alam mo kapag yung meron ako napuntahan na ayaw magbigay ng jacket, parang nakaka-disappoint yon kasi hindi ka rin makakababa ng bahay mo, no? Ayaw nila magbigay ng jacket. Parang hindi mo maibaba talaga yung bahay mo nun eh. So, maano ka talaga, mabubudol ka doon at mahirap makipagdikitan kapag wala kang jacket. Hindi ka makakapunta ng maayos sa GoTo channel, ganun, kasi wala kang jacket eh. Pero kung may jacket ka, mas madali kang pumunta sa channel niya. So, pag ganun, 2K na lang ganda. Okay, sige, i-push mo pa yan na ma-delete. Konti na lang. Ako nga, na-delete ko na 5K kung ganyan eh. Na-delete ko siya. Talagang kinlin history ko siya. Tapos one by one ko talagang dinidelete. So, parang 1 week ko ginawa yun, Wilson. Tapos yun nga po, kapag hindi ako binigyan ng jacket, aalis na lang ako. Hindi yun, Mars. Yung mga na-approve ka na premier tapos nasipa ka kasi wala kang jacket, binibigyan nila yun ng NYT tapos yan naka-isip ako ng warning na demonetize? The warning demonetize yun? Wait lang, interesado ako malaman yan. Tara na po, kakain na po tayo. Tapos na po ako magluto. Habang mainit pa na, ikain na po. Kakaulan na? Oo nga po eh, mamulan. Paano yun papatayin na iusog ko lang ito? Ano po ba gusto nyo? Half cook lang yung gulay? Yun. Opo, half cook lang din po yung gusto kong gulay. Wala, hindi tumuli pa rito sila Ate Musuli eh. Hindi ko pa po alam, baka busy pa po siya doon sa bahay nila. So, tara na, kain na tayo. Habang mainit pa po, maghigop mo po kayo, tapos inumin niyo yung Gatorade ninyo para marami kayo energy. Sayang, wala pa sa bacha. Ayan. Tapos, hindi na. Opo, Nay, ako na po bahala sa akin, Nay. Maraming salamat po. Ngayong hapon, baka nasikaso pa ni ate yung mga bata.
Kasi ako yung mga ano, yung mga talagang natatanda na, Opo. may natanggap sila ngayon sa eskwela, no? Grocery. Ganun po ba? Sana may grocery, awa. Kasama din po sila Ate Sony. Hindi, iba sila. Ay, Yung dito sa ano, Kadungguyan, aywan ko dun sa Kapatan kung may hindi. opo. At iba dun yung school nila, ano? Nila Shane. Pero nahihigo po kayo ng sabaw na yan. Kailangan nyo kasi para mapagpawisan kayo. Wait lang guys, wait lang. May saging sila tsaka ano, patatas. Ayun na po na, next. Kain tayo. Ano sabi Hindi niya? mo tatanggalin dito, sa toy. Kayo, tatanggalin po na. Tanggalin ko na po. Ayun po, may tissue dyan, Nay. Gamitin niyo po yung tissue, yan po yung pinanghawak ko dyan. Ayan. Salamat, Nay. Ayan. Ano yung gusto ni Lolo kasi ito, ano ulam mo? Anong ulam ko? Diwata. Ayan. Sana o diwata talaga. Nilagang baboy yung ulam ko, guys. Kain tayo. Ano ba nangyari pong nalalagas ang banana ko? Sana all hindi nalalagas yung banana. Ako kasi nalagas ang banana ko. Paano mo yun na na-demonetize? Paano ka na-demoni? Pong, so ilan ang na-receive mong email na ganun? Ako, ingat kasi ako kapag kayo wala akong jacket eh. Nag-iingat talaga ako pagka wala akong jacket. Kasi mahirap na. Paano yun, Pong? Ano nangyari? Hapong? Sige nga, turuan mo kung paano yun. Interesado akong malaman kasi hindi ko pa yun na-experience kung paano yun, Pong. O nga pala guys, kain tayo. Kain tayo guys. Talagang baboy yung ulam ko. So, ang sarap kasi niluto sa kahoy. Talaga siya guys. Bongga. Tapos meron siyang repolyo, nilagang saging. Ay, may saging siya, tsaka patatas. Ang sarap niya. Lalo na ako pa yung nagluto. Char. Kaya ito. Interesado ko malaman yun, Pong. Ano nangyari ba? Nasaan ka na? Nandiyan ka pa ba, Pong?
Ayan. Salamat po, Diwata. Tapos na po ako kumain. Wow. Anong ulam mo naman, Wilson? Ayun pong ano nangyari, demonetize ka ba? Na-demonetize ka ba? O ano lang, warning lang, parang ganon. Ako pong, kapag may pinupuntahan akong live, premiere, tapos ayaw niya ako bigyan ng jacket, aalis na lang ako kasi hindi ako makapagbaba ng channel ko at hindi ang hirap makipag-defeatan kasi nakakapunta go to channel kasi wala kang jacket. Kaya maalis ako. Hindi na ako babalik sa live niya. Maybe, sisilip, tatamsak, ganun. Tapos pag tinignan ko yung, syempre makikita mo naman kung may jacket ka na ulit. Yun. Kasi parang nakakadismaya naman na wala kang jacket sa live niya. Tapos yung iba meron. So, namimili siya bibigyan ng jacket. So, ang ginagawa ko, hindi na ako babalik sa ganun na pag wala akong jacket. Tapos yung hindi pa niya ako mapapansin, hindi ko na yun babalikan. Mahirap kasi ma-ignore. So, ano, na-demonetize ka ba? Kapag nasipa ka, mapupunta ka sa ano niya, sa community service niya. So doon ka lang hangga't hindi ka inalis ng host sa community service, hindi ka doon maaalis, ay hindi doon sa tama, sa community. Doon ka mapupunta. Alam ko yun kasi dati meron akong night boot. Yung night boot ko naninipa. Kukunti na nga lang yung viewers ko, tapos yung night boot ko maninipa pa. So ang ginawa ko, dinilit ko si night boot, tinanggal ko. Tinanggal ko si night boot. Tapos pagtingin ko sa community ko, nandoon yung mga sinipa ni night boot. Di tinanggal ko sila doon, inalis ko sila doon. Kasi kawawa naman, join sila sa live ko tapos hindi ko sila nakikita. Kasi pag nandoon ka sa community na nasipa ka, sige ang pop-up mo, sige ang join mo sa live, pero hindi ka niya napapansin. Ibig sabihin, hindi ka niya nakikita, hindi niya alam na nandoon ka sa live niya kasi yung channel mo nandoon sa community. Kaya ganun siguro yung nangyari sa'yo. Pero hanggat meron ka pang ads, hanggat meron ka pang nakikita mo pa yung dollar mo, hindi ka pa monetize kasi kapag nawalan ka ng ads doon, mahirapan kang ibalik yun. Hihingi si Lola ng panibagong task sa'yo. Ewan kung anong task naman yun kasi yung iba WH Napakahirap bumuo ng WH kapag yun ang hiningi sa'yo ni Lolo. Kaya ako kapag wala akong jacket, alis na ako, hindi ako nag-i-stay. At saka hindi rin ako naglalaba. Yung iba kasi naglalaba. Ako hindi. Hindi ako naglalaba. Hindi ako naglalaba ng jacket. Kasi, ano pa yun, abala. Kasi instead na may jacket na sila, tapos tinanggalan mo sila ng jacket. Di sa next slide. Lutuin ko na ba? May lulutuin pa ako guys. Isa pa daw.
Ang sarap. Yung saging nila, native yung saging na binili ko, malagkit-lagkit. Grabe, ang sarap. Mm. So pagkatapos ko kumain, magluluto pa ako. Binagoongan daw. So ito, kain muna ako. Ayan, malapit na ako matapos kumain guys. Kasi konti lang naman ako kumain kasi nagda-diet ako. Ayun, maraming salamat pong sa paharang. Kain tayo guys. Hindi ko na-delete ako. Harang ulit. Maraming salamat pong sa paharang. So napakalaking tulong yan sa aking ekonomiya, Char. So dadagdag sa aking revenue. Na-demonetize ka ba, Pong? Ano ba? Ano ba nangyari sa channel mo? Yung nightboot ko dati, may nightboot ako dati, tinanggal ko lang. Kasi naninipa yung nightboot ko eh. Magluluto ulit ako. Okay, sige, Wilson. Maraming salamat ha. Lalo na nakakataba ng puso na isa akong diwata sa iyong paningin. Kaya naman, thank you. Ingat ka sa work. Salamat sa pag-support mo ha. Continue ka lang sa pag-remove, sa pag-clean history mo. Oo. Para hindi ka mapalot ni Lolo yung mga pinupuntahan mong live at saka sinusubscribes. So, maraming salamat sa pag-join sa akin, sa pag-support. Thank you so much. Ingat ka sa work mo and God bless you. Pong, maraming salamat sa pa-heart. Tapos ka na ba kumain, Pong? Ako patay, ayaw ng asa ng gulay. Pachusi siya. Char. And bye, bye Wilson. Ingat ka sa work ha. Stay safe always and God bless you. Kuha ko ng saging. Take 2. Kain ako ng banana. So, kain tayo guys. Banana ni Lolo Char. Saba. Kain tayo. Ayan. Salamat po sa'yo, Diwata. Thank you din sa'yo. Nakakatuwa, no? Diwata ako sa kanyang paningin. Nakakataba ng puso si Wilson. Diwata ako sa kanyang paningin. Salamat. Pero pag nakita mo ako, hindi ako itsura Diwata. Ang pangit-pangit ko kaya. Nililin lang ka lang ng iyong pandinig dahil siguro sa boses ko. Grabe, nag-out yung kachet ko.
Ano daw? Okay lang sis, ako na lang bahala. Pagod ka na eh. Ayan. Hey guys, maraming salamat sa pag-ano nyo, punta nyo sa live ko. Kahit walang kakwenta-kwenta yung live ko, thank you pa rin. Pang-update ko lang talaga ng WH ko. Kasi ang tagal ko rin na rin hindi nakapag-upload. Month of October, talagang wala akong upload. So, more on short video lang ako. Tuloy ko na. Super init dito guys. Init ng panahon. Ayan, shoutout sa 2 million in my house. Nakumiyak yung bata. Pero sabi pag na kanta yan. Okay. Tay, sabi po ni Ate Soli, pag dumating daw po yung nagpapataya, itaya nyo daw po siya. Hindi ko po alam. Tatanungin ko pa, Nay. Siguro po, Nay. Anong number daw? Hi. Yan, tapos na ako kumain guys. So, panibagong luto na naman ako. Sabi niya, Nay, 434 saka 838. Tig 10. 434 daw, Nay. Saka 838, tig 10. Ano po, 838. Tapos, yung isa naman, 434. Tig 10 po. Ay, bayaran ko kasi kanina. Thanks. Ayan. Grabe, sobrang init dito sa amin, guys. Ayan. Kahit pa pag sinabi ko, ina magbabago yung diwata. Ayan. Number ko po yan. Ha? Ano yun? Kahit pa pang sinabi ko, hindi na magbabago yung diwata. Ayan. Ang number mo din ba yan? Wala akong alam sa mga ganyan. Kapag ko ano lang yung sinabi sa akin, yun lang din yung gagawin ko. So, wala ko alam sa ganyan eh. Jo-join lang. Pero hindi ko alam kung paano yan. Wait lang. So, luto na naman ako. Ano ba yun? Gagawin ko. Kuchilyo tsaka knife. Kuchilyo tsaka knife. May na nga yun eh. Chopping board. So, gusto ako ng ano talaga. Gusto ako ng pork. Maraming bata dito sa amin.
tinatamaan yung cellphone ko. Wait, maya yung aso ni na ng pagkain. Yung tinayaan ko ba? Hindi ako yun, sila ate ang magtataya nun. Patay ang tigas ng balat. Hirapan akong hiwain. Hindi ako marunong nun. Basta ibinilin lang sa akin yung number. So, sundin ko na lang. Alam mo, Uncle Joel, sige na, ano naman ako. Ano ba yun na ba? O go live? Uncle Joel, mega love shoutout. Maraming salamat sa patamsa. Wait, yeah. Mayroon pa ngayon. Uy, sana hindi ako ma-demonetize. Diyos ko. Nerd. Ayan. Please support ko po si Nani KitKat. Subscribe, likes, and share, guys. Salamat po. Salamat, Ray Chris, for joining us. Gandang tanghali, Tia Kit, at magandang tanghali rin sa iyo, Uncle Joel. Mega love shoutout sa inyong lahat dyan, guys. So, ayan. Magluluto ulit ako. Sinambot ko, ano ba yung Tagalog? Sinaglit, siningit kong mag-live habang nagluluto. Siningit kong mag-live. Paki-delete nga yun. Paki-delete naman yung wedding na yan. Baka mapano ako ni Lolo. Uy, Uncle Joel. Ano ba yan? Uy, baka mapalo ako ni Lolo, ah. Ina ko. So guys, so dito, ito yung aming kusina. Nakatagpa din ako, ha. Kuya Joel, shout out from Cherry. Ayun, Cherry, thank you so much sa pag-support talaga. thank you ng maraming salamat, ha. Ayan. Super init dito sa amin. Gabi. Sobrang init. So, kailangan ko ulit magluto kasi masisira itong karne ba pag pinabayaan ko. Sobrang init Kanina pa tong umaga nalusaw na. So, kailangan kong lutuin. Dapat sabi ni ate siya daw magluluto pero ako na magluto. Sana magawa ko ng matama. na naaayon sa kanyang panlasa. Ayan. Kasi iba-iba yung mga panlasa at iba-iba ang way natin ng pagluluto. Sana naman magawa ko ng tama itong aking lulutuin. Char. So, luluto ulit ako sa kahoy, guys. Magpapar lang ulit ako. Nakaka-amaze. Lutuan namin sa kahoy. Nakaka-amaze. Amazing. Proud na ganito yung aming kusina at aming ganitong lutuan. Kaya eto, makikita nyo kung paano ko magparlang. Hindi ako expert magparlang. Ano ba yan, magpaningas, di ba, Uncle Joel? Magpaningas. Dalikan kasi yung aming lutuan. Ano yan, kalan? Ano ba, ewan, hindi ko alam sa Tagalog yan. Basta kahoy. Sa kahoy ako magluluto. Masarap yung luto sa kahoy. Oo. Masarap yung luto sa kahoy. So, enjoy. Yun nga lang. Mainit. Mainit sa mukha.
Nakalimutan ko nga, hindi na ako nakapaglagay ng sunscreen sa mukha ko kasi nag-start na kasi ako magluto. Ano daw? Harang Dan po. Ayan, maraming salamat Coco Martin sa paharang. Hello kapatid. Asero, thank you so much sa pag-support. Maraming salamat sa paharang kapatid Asero. Thank you so much sa pag-join sa akin, sa pagpunta, sa pag-support. Ayan, shoutout sa 5 million in my house. Bigga love shoutout. Ayan. Pang-update lang guys. Tagal ko na kasi hindi nakapag-live. Di ba, Uncle Joel? Ayan. O nga pala, now pala magpapasalamat na ako sa ibibigay na blessing ni Uncle Joel. So sabi niya kasi may bibigay daw niya na naman ako ng load. So panibagong pang live ko na naman yun. Uncle Joel, thank you so much sa blessing na ibibigay mo sa akin. Si Uncle Joel na nanalo sa mga pag-games. Tapos yung napanalunan niya, isinishare niya sa akin. Kaya naman, thank you so much, Uncle Joel. Mapasana na lang ako na binibigyan mo ako ng load para sa live ko. Actually, ang hirap magpa-load dito sa amin. So, napaka-bless ko na bibigyan ako ni Uncle Joel ng load. So, ngayon pa lang, nagpapasalamat na ako kay Uncle Joel sa mga napanalunan niya at isa ako sa mabibigyan niya ng panalo niya. Ayun. So, thank you talaga. Hindi ko nga rin alam kung paano ako sa'yo makakasuklay, Uncle Joel, makakabawi. Kasi, isa na rin niya sa pagtambay mo sa LS ko, sa pag-support sa mga upload ko. Hindi ko alam kung paano ko kung makakabawi tapos binibigyan mo pa ako ng load sa mga napanalunan mo. So, ang dami ko ng utang, di ba, Uncle Joel? Ang dami ko ng utang sa'yo. Yeah, thank you so much, Uncle Joel, sa pagbigay mo sa akin ng mga prizes na napanalunan mo. Ayan. Yan. Thank you talaga. So, hindi ko alam kung paano ako makakabawi kay Uncle Joel eh. Aga pa lang niya, sabi niya may blessing na agad ako eh, o, diba? Sana all. Ayan, tapos sinaglit ko mag-live ngayon. So, ako lang kasi nandito sa kusina. Ang ganda kasi, nakaka-amaze. So, nag-live na ako para update sa aking WH. O, diba? Pang-update ka sa WH ko. Ayan. Kasi laki talaga ng binaba ng WH ko eh. Kaya eto, i-live ko nga siya ng bonggang-bongga para maka umangat ng konti yung akin WH. Ayan. Shoutout Greg Chris, kamusta? Mabuti nakapaghulog ka na at meron ka ng pang-stay, paglaro ng harang. Kailangan ko na kasing magsumikap para umangat yung aking bahay. Kasi mga kasabayan ko, lalaki ng mga bahay nila. Ako naiiwan kasi hindi ko naasikaso ang aking channel. Kaya ito, umpisa ulit ako at tatambay na naman ako sa ibang live. Kailangan kong bumawi. Lalo na kay Sisi ko, kay Insan Linma. Di pa ako nakabawi kay Insan Linma. Nakita ko siya kanina umaga nag-live. Di na lang ako nakapag-join kasi nag-live din ako. Isang cellphone lang din yung gamit ko. Gusto ko mang tambayan ng ninja. Hindi ako makapagtambay. Kaya ito. Ayan. Lola Cherry, mega shoutout. Lola Cherry, mega love shoutout from Uncle Joel.
Bakit Lola, Uncle? Bakit Lola, Uncle Joel? Lola talaga? At ikaw naman yung lolo niya, Char. Teacher lang. Ayan. Iwan naman ako ng bawang at sibuyas. Wait lang, guys. Sabi ni Ate Soli, tinanong niya kung niluto ko na lang. Sabi ko, hindi pa. Sabi ko, sige, pagkatapos ko kumain ako na magluto. Sabi niya, baka pagod ka na. Sabi ko, okay lang. Enjoy ko naman. Pupunta dito pag ano, mamaya pang alas 2, susundin yung anak niya. Kaya ito, lutuin ko na kasi baka masira yung karne. Parang diretso na Lutuin ko na rin, Nay. Wala naman ako ginagawa. Hindi po, Nay. 8:38 po. 8:38. Opo. Opo. 4 po yun. 4. So, ayan. Luluto ulit ako, guys. Nai-enjoy ko yung kusina namin. Maganda ang aming kusina. Ni-enjoy ko, guys. Kaya ito. Sa Dalikan, di ba Uncle Joel, Dalikan ang tawag doon na. So, si Uncle Joel lang yung nakaka-relate sa sinasabi ko. Uncle Joel, Dalikan niya awa. Uy, ako antoy ngaran tuod Tagalog. Basta Dalikan. Man lang. Kuha nga basurahan. Ayan. Bakit ka tumama, Uncle Joey? Hindi ko alam sa Tagalog. Hindi ko alam Tagalog ng Dalikan. Kalan ba? Kalan? Hindi, iba naman kasi yung kalan, di ba? Yung kalan, yung parang, parang, ewan? O yung nilalagyan ng gaas? Yun ba yun? Ewan, hindi ko maintindihan. Basta Dalikan yun. Basta ang alam ko, Dalikan yun. So, hindi ako expert magparlang. Magpaningas, 'di ba? Ang Joel, magpaningas. Ayan. Hindi ko alam, hindi ako expert magpaningas pero itatry ko yung best ko. Masindihan ko lang yung kahoy. So, live lang muna ako habang nagluluto. Sa susunod na ako gagawa ng aking content. I-edit muna ako ng bongga. Ayun. Diba? Ganito talaga sa probinsya. Maraming manok. Tapos alam nyo ba guys, yung tubig namin dito binubombahan. Wala kayo nun. Kami lang meron nun. Huwag kayong Pinagmamalaki ko guys kasi wala kayong ganyan. Kami lang. Kami lang meron nun. At si Uncle Joel lang nakaka-relate. Tama ba Uncle Joel? Ay nako. Ayan. Oops. Tapos guys, nagluluto ako ng binagoong baboy. Ang kaparas nito, piniritong talong. Oo. Sarap yun guys, piniritong talong. Wow, mapapa-extra rice ka pag ito ang ulam mo. Bongga. Bongga-bongga ito guys. Tapos may sili ka. Ay nako, panalo. Panalo ang kain mo pag meron kang sili. Sarap kumain na may sili.
Lahat na ba kayo guys? Kumain na ng inyong lunch? Walang pa free lunch si host ha. Ayan, si Coco Martin guys, nagbaba ng bahay. Please connect po sa link na binaba niya guys. Pa-support po guys and don't forget #KitKat. Thank you guys. Pa-support po guys sa binabang bahay ni kapatid. Asero guys, Coco Martin BG lang po. Yan, maraming salamat sa pa-BG mo dyan, kapatid na Asero. Thank you so much. So hindi ko mapin, sandali. Kasi yung kamay ko malansa. Naghiwa ko ng pork. Ano daw sabi niya? Nag-chat. Wait. Nag-chat na siya. Sabi niya, work na me. I hope na wag lunch kade in this init. Hi. Balik tayo sa ating YP. Ayan. Salamat sa pa-BG-BG nyo dyan guys. Thank you sa support. Kahit yung LS ko napaka walang kwenta at hindi nyo ako nakikita. Thank you so much sa pag-support nyo dyan. Pang-update lang to guys talaga. Kasi naman ano, ang baba ng WH ko eh. Para sa WH ko ba? Nag-live ako. Agi, nahuhulog mga bawang ko. Tama na nga yan. Nahuhulog yung bawang ko. Ang liit ng chopping board ko. Ayan. Ay, anime. Ayan na, mag-ano na ako ng dalikan. Papar lang na ako guys. Let's go!
Hindi ko siya maparlangan ng usok. Ang usok. Hindi ko siya. Ay, base. Hindi ako marunong na magparlang na. Hindi ko maparlangan. O, ba't sa'yo madali lang, Nay? Nila yung dalaga diyan, ay dalaga hindi, yung may asawa pala, asawa niya na sa abroad. Ano po nangyari? Hindi daw makahinga. Baka sakit sa puso niya. Ay, opo, Nay. Lagi nagpapacheck up yun eh. Ay, Kaya, kinumpay na nila. Dapat yung magpatuday ko parang ano yung may sakit sa puso. opo, Nay. Tanggalin ko yung ano na Ayaw, yan. oo. Ako na po, Nay. Kaya ko na yan. Baka pasok ka pa na naman. Salamat, Nay. Dito. Ito lang po alam, Nay. Yung Gatorade yun eh. Inumin niyo yun, na. Hindi ako. Ay, bigyan niyo na din po si tatay. Opo. Diba, naiingin natin niya eh. Ay. Salamat, Nay, ah. Hindi ako marunong magparlang. May anak ko nung makailas kasi natanong ko naman sa iba. Nataan, ang alam ko nung makailas ay pag gusto kay sino, ayun, hindi kong pahinga sa akin. Sabi sa inyo guys, hindi ako marunong magparlang. Init kasi. Dinala na siya sa hospital, Nay. Kagabi daw, Ah, kagabi lang, kasi kahapon nagpa-check up, opo. hindi raw makahinga, sabi, ikumpay nyo na. Ayun, pinumpay nyo. Ako kailangan niya. Dapat hindi pa ang nilagay natin sa ito. ECG. ECG po, para sa puso. Ayun. Kaya po, isip ko. Mahal yun? Dito na ito. Ako. Pero ibang-ibang yung ito talaga. Opo. Parang alam nila kung yung bahay ko bakit. Lagi tinawag ang safety. Ako. Pero sa kami, parang dadalang sa Christian ang tata, takilin ko lang. No, kasama nung sasabihin may taga Manila, ay, kaya, may ang taras ko kayo. Saka nga, sparking kayo, ha? Dalang kayo na yan. Basta, pag kami nagpapagin ko sa sana, Hi. Ang init guys, ang init. Super.
Ayan, support lang po, Coco Martin. Joel de Guzman, bahay mo. Ay, ano po, wala pong channel si Uncle Joel. So, supportive may ano ko po siya. So, supportive uncle ko po siya. So, sa mga friends niya sa YT, talagang tumatambay po siya at talagang nakasupport yan si Uncle Joel. Ayan, si kay Jackie. Thank you so much. Mega mega shoutout. Sir Joel, mega mega shoutout from Sisi kay Jackie. Yan, thank you so much guys sa pag-support. Ayan, nagluluto ako. Uncle Joel Dalikan, di ba? Tawag John Dalikan. So, nag, hindi pa talaga, hindi po siya tumatanggit talaga pong wala siyang hindi siya vlogger, oo, hindi siya vlogger. Very supportive lang po talaga siya at tumatambay sa mga friends niya more on YT din. Kasi kasama din siya sa mga GC namin na kahit hindi siya vlogger, nakasupport siya. Tapos sumasali siya sa mga pag-games. Yung ibang mga prizes niya, binibigay niya sa akin. Nakakatawa naman ng puso na binibigyan ako ni Uncle Joel ng mga prizes niya. Oo. So, yun. Very supportive talaga siya. Hindi siya vlogger. So, wala siyang main. Wala din siya channel. Yan talaga yung gamit niya ever since na pagsusupport niya sa mga friends niya na sa YT. Yan talaga yung ginagamit niya. Wala rin siyang ibang ninja or man ibang gamit na account. Kundi yan lang talaga. Joel de Guzman. Yan lang po talaga. So yun, nagpar lang ako, sabi ni nanay, ang usok, sabi niya. Papasok si nanay kasi sobrang usok na hindi ko pa napapaapoy. sabi ko, hindi ako marunong magparla, kaya si nanay yung nagpaapoy. Tumawa siya sa akin, talagang hindi ako marunong magparla. Mabuti na lang nandiyan si nanay. Ayan. At tita ba ako sa bahay mo, kapatid, asero. Yan. Dan Tamsak. Ayan, sending support from host from Tia Kit. Ayan, maraming salamat Uncle Joel. Ayan, nangilan panginoon. Uy, idol ko to. Happy birthday. Excuse me guys, galing ako sa trangkaso. Pasensya na, medyo inubo si host. Excuse me. Ayan, danang ko sa iyo kapatid asero. Ayan, balikan ko lang ang aking niluluto, baka masunog, char. Wala pa naman hinaan yung dalikan. Yung pala guys, yung kawayan, wala siyang uling. Mabilis siya matunaw, wala siyang baga. Paano ba yung explain? Hindi kagaya ng ibang kahoy, yung puno ng mangga, meron yung uling eh. Ano daw? Maple? Dito na Lazada nyo. Pagkibayan.
Dumating na doon yung Lazada ko doon sa bahay. Sabi ng anak ko. Ayan, mausok yan kawayan, tiya. Ah, ganun ba? So, ayun nga. Malakas yung apoy. Ano, tuyo-tuyo na kasi yung kawayan. Tapos, wala siyang, wala siyang uling. No? Wala siyang uling. Tapos, mabilis siyang maubos. Mabilis siyang maubos. Tapos, okay naman siya pang luto. Maus. Wait lang. Grabe. Bumubula yung ano. Ayan. Oh, Laurel. Tamsak dan. Ayan. Thank you for tamsak. Ayan. Binuksan ko na. Thank you for tamsak, Laurel. Mega mega low shoutout. Ayan guys. Nagbaba po ng bahay si Laurel. O, chita ba di ako sa bahay na binaba mo? Mabilis. Mabilis siyang ano, umapoy. Yung ano, uy, wow. Sarap nito. Ano tong laksa soup? Mukha siyang masarap pero hindi ko alam yung laksa. So, ayan. Then, tamsak na ako. Wow. Nag-iwan na rin ako ng comment. Ayan. Dan na ako sa binaba mong bahay, Laurel. Dagdag ako ng tubig. Kasi matigas. Parang malambot na malambot siya.
itsura mo. Init dun guys, ang init. Ayan, BG lang. Ayan, maraming salamat kapatid Asero sa pag-BG mo dyan. Wow, ang ganda. Eh, buka na naman. Tay! Tay! Balik mo sa Jenny. Salamat sa pa-BG nyo dyan guys. Thank you so much. Ayan, naka 2 hours na ako sa bibihira lang tatagal yung live ko. Pero ngayon, 2 hours na. Sana maging 3 hours yan, no? Kaya, makakatawa. Wala lang, nag-enjoy lang ako sa ginagawa ko. Wait lang ulit. Ay, kukunin ko yung bagoong. Super init.
Sobrang init. Ay, yun na nga. BG lang. Maraming salamat sa pa-BG-BG niyo dyan, guys. So, ano ba to? Ah, parang nabalik ako sa umpisa. Umpisa ng aking live. Maraming salamat, guys, sa pag-support ninyo, ah. So, pagkatapos ko naman magluto, maghuhugas naman ako ng plato. Paano kaya yung nagagawa nila, no? Habang naka-standby, mayroong odds. Yan.
suka. Wala silang suka. So, mag-harvest pa ako dahil nasa... Okay, maraming salamat Uncle Joel sa ano, pag-support mo sa mga binaba nilang bahay. Wait lang guys, mag-harvest lang ako ng sili kasi wala silang suka. Hi guys. Nag-harvest pa ako ng kalamansi. Nag-harvest pa ako ng kalamansi. So, malalagyan ko ng suka sana yung binagoongan ko. Kaya lang, wala silang suka. So, meron silang tanim na kalamansi. Yan, bagong pitas na kalamansi. At ito yung ipapamalit ko sa suka.
Siyempre, kailangan natin lagyan ng sili ang ating binagoongan. Mas masarap pag may sili ang pagkain. So, medyo maalat yung bagoong na aking nabili. Lagyan ko siya ng konting asukal. So, yan. Tapos na ako magluto. Magbubugas naman ako ng plato. Bugas naman ako guys ng plato. So, hindi nyo ako makikita magugas ng plato. Kasi likod ko rin yung makikita nyo. Ito naman plato naman.
yung init sa Pinas. Ay, nakuha sa internet ko. Mag-iisip naman ako ng pampugas ko ng vlog.
Sisibulan ko yan. Tapos. Ay. Ay, natapos din ako guys. Adobo pa yan. Niluluto mo, tiyakit. Wow, sarap naman yan. At may sili pa. Ano yun? Ano ba yun? Binagoongang baboy yun. Di naman masyadong malawak. Ano? Masyadong malawak si Joel lang. Thank you so much. Thank you sa pagtamsak panonood sa aking video. Ayan. Dan tamsak kay Ate Jackie Lut sa upcoming niya. Oh, ang dami Sana maraming upcoming. Ay, napagod ako. Sana merong upcoming marami, no? Ilang yan? 2, 4, 5. Ang dami. 5 talaga na upcoming. Sana all masipag mag video. So ako kasi hindi agad ako makagawa ng aking content kasi medyo busy. So pagkatapos ng aking pagluluto, nakahugas na rin ako ng plato. Pahinga na. So dito ang aming kwarto. Kwarto talaga. Loading na. Ay, Nay, may dito na kayo dito na. Ano po kayo, kuha po kayo dito na Ay. May tinapay po dito. So, tapos na ako. Nakapagluto na ako. It's time to pahinga now. At so nga na nga guys, pahinga na. Pahinga na rin. Tapos na ako magluto. Oras ko na para matulog. Hi, pagod, di ba? Ang ganda ang cute ng bahay, di ba? Simple lang. Cute siya, di ba guys? Ayan, nakita nyo na ako. Biglang lumiwanag. So, lagyan ko ng bubbles yan. Char. Medyo mag-off. Lobat na yata yung cellphone ko. So, 2.5 hours na ako naka-live. Ayan, maraming salamat sa inyong lahat guys sa pag-support sa aking walang kakwenta-kwentang live. Ayan. Balls. Ayan. Di naman masyado malawa. Okay.
So, ayan guys, malapit na ako mag 3 hours. So, bihira lang ako mag-live ng 3 hours. Kaya maraming salamat sa pag-stay ninyong lahat dyan guys. Thank you so much. Sobra. So, pag mga ilang minutes na lang meron ako, 20 minutes. So, mag-e-end na ako guys. See you next live. Maraming salamat sa inyo guys sa support sa akin, no? Pang-upgrade pa sita sa akin WS. Super baba ng akin WH ngayon. Kasi hindi na rin ako nakakapangisda sa matagal na. At ganoon din yung thank you so much sa pagbisita sa aking live. Maraming pong salamat. Ayan, mega love shoutout kasi yan ni Kika. Thumbs up done. Thank you so much sa pag-thumbs up. Ayan, sa Vermilion May House, mega love shoutout sa inyong lahat at thank you for coming. So, malapit na akong mag-end. Guys. Sa Team LC. Kahit saan. Ayan, maraming salamat sa team. Sana all may mga team na ganyan, no? So, ayan, maraming salamat sa inyo lahat dyan. Mini Bear, thank you so much sa pag-support. Ayan, thank you. At ayun nga, salamat sa inyo lahat kasi nandyan kayo, nadagdagan yung akin WH. Thank you sa pag-support niyo sa akin guys. Maraming salamat at yun. Kasi nga bumaba na yung aking WS, so kailangan ko mag-update. So bibihira lang ako mag-live na umabot ng ganitong minutes, ganitong hours, 2 hours and 43 minutes na. So konting minutes na lang para maging 3 hours. Ayun, thank you so much sa inyong lahat dyan guys. So yan, magpapahinga muna ako at continue na lang ako sa next live ng ating mga friendship na naway. So, kasi ikot na yung aking network. Hi, regular sa akin. Ganun din sa'yo. Uncle Joe, so Jack, much Mini Bear. Cherry, thank you so much sa pag-support. At si, Wilson, thank you. Ayan, si Jack, maraming salamat sa mga lahat na nagpunta at nag-support sa aking LS Pongkil. Thank you so much. Maraming salamat sa inyo lahat dyan guys. Napakalaking tulong na nandiyan kayo. Maraming salamat sa pag-support niyo sa akin. Thank you so much. At nagpapasalamat talaga ako na kahit walang kwenta talaga yung LS ko. Nandyan kayo na nakasupport. Thank you so much guys. I was lucky na nakasupport kayo sa akin kahit di pa ako nakakasukli sa inyo na tumambay sa mga LS ninyo kasi medyo busy talaga. Marami akong mga pinagdadaanan lately lang, so kailangan ko maging matatag. So yun, eto, in-update ko lang ang aking WH. Grabe, sobra. Tapos yung aking banana na lalagas, sobrang daming lagas. Hindi na nga ako nakakapangisda. Lagas pa yung aking banana. Kaya ayun. So, mag-start na ulit ako. Balik ulit ako ng YT. Balik ulit ako mangisda para madagdagan kasi napag-iiwanan na ako yung mga kasabayan ko. Malalaki na ang kanilang bahay. Sila nga nasa 18K na, ako nasa 3K pa lang. So, napag-iiwanan na talaga ako guys. Super. Kailangan ko mag-upgrade. Kailangan ko nang magsumikap para mag-upgrade ang ako ba niya. Napagpahinga, tapos nandiyan yung bisita namin. So, kailangan ko na mamahinga. Tapos, ayun, balik na ulit ako sa YT. So, magsusumikap ulit ako para umangat ang aking banana. At yung WH ko ba, iiwanan na yung bahay ko.
Sa kanila, 18K na. Halos magkakasabay na kami mag-start ng web. Mag-upload na din ako ng marami. Umpisahan ko na ulit kaso masyado talaga akong busy-busy. Pero eto, start na ulit ako mag-live. Para sa WH ko, para muli siyang umangat. Kahit i-play to play talaga yung aking video, talagang bumababa eh. Tsaka yung subscriber ko, yun, ninumukbang ni Lolo. Grabe na talaga. So, minsan nakakatamad. Tapos may mga pagsubok ka pa na di na pinagdadaanan. Tapos sasabayan pa ni Lolo na magmumukbang. Naku, talaga ma-stress ka. Pero sabi nga naman, hindi mo kailangan dibdibin ang buhay. So, kailangan mag-flow ka lang, sumabay sa agos at huwag magpa-stress. Kasi wala rin naman mangyayari. So, ang kailangan mo lang mag-focus at magsumika para mag-grow ang lahat at always think positive. So, yun na lang yung aking munting gagawin. At don't compare to other kasi sila mag-grow. Sumikap at pagsisikapan talaga, mag-push no? Eh, kasi naman, masyado ako nagpakabisi-bisihan. Ayan, Kang Joel, salamat sa pakaway-kaway mo dyan. At ayun na nga, lumabas na ako sa aking live. O diba, sana naman, sa mga nag-aabang na makita ako, yan, lumabas na ako. Pero hindi pa rin ako masyadong kita kasi medyo madilim pa rin dito. Alam niyo guys, ang cute ng bahay nila. Oo, super. Ang cute ng bahay nila. Ma-presko. Lalo na kapag kagabi dito, ang lamig. Ang presko talaga, bongga. Maganda. Mumunting kubuan at karangalan. Wow. Ang cute kasi. So proud ako kasi I'm sure ako na hindi ganito ang surrounding nyo. Hindi ganito ang paligid nyo. So lang merong ganito kaya nakakatuwa naman. Hindi matante. Meron kang matulungan. Maganda siya. Cute talaga, bongga. Ayan, maraming salamat si Jackie at Mimi Bear sa pakaway pa-heart ni Mimi Bear. Thank you so much. Si Jack sa pakaway-kaway, maraming salamat. At ganun din sa iyo, Uncle Joel, sa walang humpay na pag-support sa kusina ni KitKat. Ayan, so hindi ko nga alam kung paano ako makakabawi kay Uncle Joel. Pati load ko para makapag-LS ko is sponsored by Uncle Joel D. Guzman. O diba, mapapasana all ka na lang. At ganoon din sa iyo, Ray Chris. Mega load shoutout. Ayan, sa lahat ng mga nandito at bumubu. Lahat ng guests ng aking live. Thank you so much. At ganoon din sa mga family Pusadas. Mega load shoutout. Ayan. So, nandito nga pala ako sa bahay ng family Posadas. Nandito ako guys sa San Carlos. Kasi si Nanay meron trangkaso so kailangan kong siyang tulungan dito sa gawaing bahay. Kaya nandito ako. Kaya ako yung nagluluto saka naghuhugas ng plato kasi para makapagpahinga si galing kasi siya sa trangkaso. Tapos may lamay din kami. Kaya ganun. Ito, siningimi kasi wala yung mga bata na sa school. Pero kasi kapag may mga bata na dito, naku, takbuhan sila, hindi ako makapaglan. So ngayon napakatahimik. So nasumang-ayon yung panahon sa akin na tahimik, wala yung mga bata. Kaya ito, nakapag-live ako. Kaya yun na nga guys, 7 minutes na lang guys, mag-end na ako. So, para 7 minutes na lang para 3 hours na. Ayan. So, bibihira lang ako umabot yung live ko na ganito. Usually kasi, always na 1 hour yung live ko. Mga ganun lang, 1 hour or 1.5, mga ganun lang ako mag-live. Pero ngayon tumagal dahil naman sa load ni Uncle Joel yan. Sa sponsor ng aking load, Joel D. Guzman. Thank you so much. Ayan. So may paparating pa akong blessing from Uncle Joel D. Guzman. So yun, nanalo siya ng mga pag-games. At sponsor ulit siya ng aking load kapag dumating. So wala pa akong nare-receive. So pag nag-live ulit ako sigurado, sponsor na naman ni Uncle Joel. Hindi po naka-wifi na, di ba? So, ako, load lang talaga. Kumukonsume ako ng load para makapag-live. At kumukonsume din ako ng load para makapag-upload ng aking mga video.
Kaya naman sa nag-sponsor ng aking load. Thank you so much. May the Lord bless you and keep you all the time. And huwag ka sanang magsawang tumulong at mag-support sa mga friends sa YT. Thank you so much, Uncle Joel. Di Guzman. O, diba? Bless ko. Sa ganyan ako yung pala, ang aga pala ng blessing na ibibigay niya sa akin. So, wait ko lang daw, sabi niya. Wait naman ako at i-input naman siya kapag dumating na yung load na sponsor. Sabi niya, hindi niya raw alam kung magkano yun eh. So, ako nga rin, hindi ko rin alam. So, update ko na lang siya kapag dumating yung prices na ibinigay niya para sa akin. So, kailangan ko duman kay Tita Au. Ayan. Hi, shout out Tita Au. Join ako mamaya sa pag-games sa Tita Au kasi marami mga pag-games dun. Kagabi, ang aga ko natulog. Nakita ko naka-live si Tita Au pero hindi na ako nag-join kasi aga ko nagpahinga. Pagod kasi sa biyahe. At yun na nga, kailangan ko mag-join para malay mo, mabunot, o diba? Ibalik ko naman kay Uncle Joel yung prices. Ganun na binalik. Binalik eh, no? Sana. Ayan, lubos ako nagpapasalamat sa sponsor talaga ng load ko. So, napakahirap mag-load dito guys. Super. Mahirap pa yung load. So, malayo kami sa kabihasnan. Char. At ayan. Yun nga. Kaya, nagpapasalamat ako na nandyan si Uncle Joel, si Sue Regri, si Kuya Jackie na nakasupport sa akin. Thank you so much sa inyong lahat, sa lahat na napunta sa aking live, na wala man lang kakwenta-kwenta. Thank you sa inyong lahat. Ayan, kung wala kayo, hindi mag-upgrade yung WH ko. Kung wala yung pagtambay ninyo, hindi tataas yung aking WH. Sobrang baba talaga. Kaya eto, talagang pinilit ko makapag-live today. Kasi sabi ko, ano na pa bang gagawin ko? Nag-upload naman ako, tapos sumasali naman ako sa watch to watch, pero hindi pa rin siya umaangat. So, kailangan ko na talagang i-live kasi mas malaking magigain ko na WH kapag ako'y nag-live. So, ni-live ko na lang para umangat. Sana naman nga, umangat na. Sana naman umangat na siya kasi talaga hindi na yung signal. Hindi ako makapag-live. At depende rin sa schedule ko kung merong akong gagawin, mga ganun. Hindi ako makapag-live. So, gusto ko din kasi makita sa video ko yung dalikan. Ang cute kasi yung para sa akin maganda yun. At saka ang cute kasi bihira na lang yung mga nagluluto sa mga ganun. Kaya sabi ko ila-live ko. May isa rin akong video na nagluluto rin ako sa dalikan na yun. Yun nga lang. Hindi ko pa na-edit. Kaya hindi ko pa na-edit niya kasi di ba nga kapag nagluluto kasi. At yun na nga guys, nagloloko na yung aking signal. Pabagal na yun. Mababa na yung aking signal. Nagloloko na siya. Nag-iikot-ikot na siya. Umiikot na siya. Naghahanap na siya ng iba. Char. Naghahanap na yung signal ko yun. Nagloloko na yung signal ko. Umiikot na. So, yun nga. 3 minutes na lang para 3 hours na. Ayan, sa Permil ni May House, maraming salamat sa inyo. So, 3 minutes na lang guys, mag-e-end na ako. Maraming salamat sa inyo talaga sa pag-stay nyo sa live ko. So, pandagdag WH ko na nandyan ngayon at nakasupport. Thank you talaga guys. Napaka-bless ko kahit sa maliit na bagay. Napaka-bless ko, pinasasalamatan ko yun. Napakalaking tulong na nandiyan kayo, naka-stay sa live ko. Blessing yun para umangat yung aking WH. Kung wala kayo, hindi rin naangat yung WH ko eh. Kaya maraming salamat. Nakakataba ng puso, no? Kahit na walang kwenta ng LS ko, nandiyan kayo. Kaya, thank you so much. Tambayan ko na lang kayo sa live nyo, lalo na kay Uncle Joel. So, waiting ako sa mga premiere ni Uncle Joel, tsaka live. Char. Char lang. Pero
Wala talagang audience si Uncle Joel. Very supportive lang yan talaga. Pang-support talaga siya sa mga friends namin sa YT. Na nandiyan talaga siya. So, lahat yung mga friends niya, more on vlogger talaga. More vlogger yung mga friends ni Uncle Joel. Si Uncle Joel lang. Note, battery surgically low. Your phone will power off in 3 seconds. And 30 seconds na mag-end yung magla-log out yung cellphone ko. Bye guys. Bye. Bye. Salamat sa inyo lahat. Maraming salamat guys. Ingat and God bless all. Bye.